Ba't? Dali, dini oh. Ito oh. Yun. Oh, account mo na naman na narito. Eh. Hay, nako. At wala. Ano to? I-off mo yung ano mo. Wi-Fi's. I-off mo yung Wi-Fi's. Wi-Fi's. Your fucking Wi-Fi's. Ah. Bah. Ah. Hay, naku, pal. Dapat hindi nagda-dark mode ng account. Bakit di ni naka-white mode? Naka-dark mode ako dito eh. Naka-dark mode. Naka-dark mode ako dito, dark mode. Ay, ang kati. Ang kati sa tenga nitong ano, bagong headset, bagong sira. Diba? Ha? Diba? Okay, iisa na ang ipapatak niya. Iisa na ang ipapatak ng aking katarantaduhan. Iisa na ang ipapatak. Iisa na ang ipapatak. Iisa na ang ipapatak. Iisa na ang ipapatak. Diba? Galing. Oy, papatugtog ako rito dahil lang laro natin ay ninog ko ni X-World. Diba? Ganun sa ano alphabet. Ang cross ay X. X-World. Ay, nako. Ay, nako. X-World. X World. Bah, natigil-tigil pa. Bah, ano nangyayari dito sa sound trip natin? Tantananan. Tananan tantan. Naghahang gawa na re. Hala. Tanggala. Ulit. Naghahangampis ka eh. Hayop na yan. Ay. Ay. Nawala. Ang galing niya. Ang galing. Ang galing nitong aking music Nawala ng kanya. Bupuls. Nagahang PC. Ano kayo? Bullshit na yan.
Tararat! Uy! Oh, tapos na. Tapos na, tapos na. Tapos na, tapos na. Tapos na ako rito sa, ano, sa ilalim ng puting ilaw na ito. Tapos na. Dodonate muna ako para may pambili ako ng jelly beans. Jelly beans, okay? Jelly beans. Tumitigil-tigil siya. Ang galing. Oy! Galing! Dami ah! Astig! Tatararan gaga. Kaya pala hindi nagano dahil wala ngayong ano. Ano. Diba? Taragis na yan, oy. Puna tayo nakapaglaro Gusto ko maglaro kanina kasi dahil Uy, what the fuck is this? Where did it come from? What the fuck is this? Where did it come from? May aroma na naman ako. 17. To, walang yan. 20 to. Pambihira. Baka meron dyan. Wala. Siya, duwiliard muna. Duwiliard. Ang pinakamataas ko ditong sipi ay ang fire dick. Fire dick. Fire dick ang pinakamataas ko. So, fire dick ang aking ipanlalaban dito, mga ka... Diba? Wala. Oy, Mage, Makati to eh. Ayoko niya, Mage. Makati yan eh, Mage na yan. Makati yan, ayoko niyan. Naghanap lang ako ng mas malakas sa akin. Teka, naghanap lang ako Naghanap lang. Gabi. Diba? Gabi. Diba? Maghanap lang ako ng mas malakas sa akin Abay, wala. Matigil-tigil yung sound strip ko. Kala may stop is dance. Oy, may nakita ako May nakita akong dudurugin. Dahil siya'y mas malakas sa akin. Siya ay aking dudurugin. Uy, sumala. Ang galing bunga. Sige. Tanggal ang ang kuwan. Ang tuli-tuli. Are, mukhang malakas tong tank na to Itong mapipili na malakas. Nakaswerte ka sa sa costume. Wow, ang lakas niya nga. Umiikot-ikot. Nakala may kulugo. Ay, hindi pala naikot ang kulugo. Ano pala yun? At binubunot yun sa halimbawa kung saan man tumubo yun. Alam nyo bang Yun! Nag-libil. Nag-libil. Wala pa ring libil. Kayo, ay, nako, ano ba yan? Iba yun. Hindi ganun. Pare, mas malakas rin sa akin. Ito ang pipiliin ko para may challenge. Okay? Aba, mapurma ang damit. Mapurma ang damit mo, sige. Tumulog ka muna. Ano, ganda, nadukit. Ba't nadukit? Nadukit yung, Nadukit. Nung tumira si Arachnis, nadukit. Ubos na ba? Ay, nako, nabitin ako. Bago pang nag-iinit ang puwit ng engineering student na ito. Ay, kaso, hindi natapos. Lalabas ako rito at maghahanap ng kalaban. Ba't ganon? Parang ganito ang nangyayari sa mata ko pag antok ako Ang galing. Magic? Sige, ano? Hindi ko bibilhin tong conquest kasi nagtitipid ako ng gold.
Oh, may dalawang toy, may sige, are, dahil itong armor dahil ano, ito ay magpapalas ako ng rare. Magpapa-dark enchant dahil malupit. Kung pumitik, napakaganda ng kulay ng aking pusa. Pwede kong kulayan ang pusa ko dito sa may aming bahay, ano? Ganitong kulay, pwedeng ibenta sa pistahan, ha? Oh, Naku, wala na akong wala na akong ipaparm dito. Hindi ko kailangan nandito. Dahil malakas. Malakas kang pumitik, parang spider. Daddy pitik. Hanip na yan. Oh, bibili muna ako rito ng pampaaksay ng... Oh, may gold pala rito eh. Di, may itlog pa. Oh, mga pwedeng ilabon. Ilalabon ko to. Para kay may pang-ulam. Sino mga nag-uulam dyan ng itlog sa gabi? Wow! Putya. Sa gabi itlog. Anong kulang? Bakit parang nabitin? Nabitin yung ginawa ko dun. Ano ba yun? Dito. May itlog dito. Oh, 11,000 ang terite ko. Magtapatapa na ka dyan para mabawasan to. Magpatapa na ka dyan para yung mga naglalaro ng nino ko na dyan, magpatapa na kayo para mabawasan ko naman yung terite kung 1,000,000. Hindi. 11,000,000 na terite ito. Dapat ito binabawasan na eh. Wala kasi ako mapagamitan. Tinatamad ako mag-upgrade. Gusto kong na lang. Mamigay na lang to. Mamimigay ko na lang to eh. Mamimigay ko na lang to. Basta may tapan pag nakakita ko. Ba't wala nga may tapan patch ka? O sige. Bigyan kita. Yan. Dalawa yan. Yung mga post-post kaya, mga post-post ay i-share tapos i-like tapos comment ka ng hello. Para magkatapan ka. Easy lang magkatapan. Madami na naman akong post dyan eh. Post. Yung mga post dyan, diba? Kahit walang silbi. Kahit kahit basura sa paningin mo. Basta magkaroon lang ng badge. Kaya walang problema yun. Dadalawa ang naatake ko. Para kaya ko na? Tingnan ko nga kung kaya ko to. Baka ngangal-ngal tong character. Ba't ganun? Ang hirap pagkatapos kumain na inaantok. Hanap na yan pagkatapos mong kumain ng tinapay. Ang kati na. Ano ba yan? Napipirat ang buto ko sa tainga. Ano ba yan? Hanap na yan. Dark! Tingnan nga natin kung kakayanin ko tong si Penguicorn. Yan ang pangalan ng nung kupan. Ay, hindi. Kupan. Code pala, code. Anong kupan? Aba, nanalo. Ang galing. Magbebenta na naman ako ng maraming apat, Pag may prism dyan, iko-combo ko yan. Wala, di garne. Combo balak! Water. Tingnan natin kung kaya ang water. Si Sierio. Ito si Sieryong ito. Level 7 si Sierio. Ay, talo ako! Galing! Ayaw ko na sa iyo, Sierio. Malakas ka pala. Uy, fast travel daw. Barn Desert. Nako, nice one.
Biriwan. Good. Dalam. Good. Good. Uy! Meron din pusa sa ulo. Buti hindi umiipot yan. No? Oh? Buti hindi umiipot ito sa ulo. Itong pusang ito. Pag ako dumami ang pet, i-combine ko, sana lumabas ay pusa rin. Para combo-combo. Combo-combo lock. Combo-combo ba? Combo-combo ba? Combo-combo ba? Diba? Oh. Teka, sige. Dito yun, balik sa bullshit na ito. May prism sana. Pang-donate lang, pang-donate. Donate. Yun! Are, kaya yata to. Oy, ano yung natunog? What? Ba't may natunog? Tumunog, pero hindi nagganon. Pap. Ganon. Ang bilis na wala nung notifies. 260. Kaya ito, kaso matagal to eh. Ay! Kaya ni Borles ito. Ay, kaya nga ni Borles. Ganda. Galing ni Borlesan. Oh, treasure hunting. Hindi. Oh, today is the day. Is tomorrow. What is this? What is this? Ano to? Ba't walang nakalagay? Enjoy the bonus epic. What? Ano to? Adventure item drop increase. Adventure item? Ano yun? Mga soul stone ba yun? Mga soul stone? Hindi naman siya item drop. So mga soul stone nga ito, mga soul stone. Meron na namang nakuha. Yan. Sige. Titignan ko kung may obsidian. Ay, 1 oras at kalahating milyon. Ano ba yan? 1 oras at kalahating milyon, may obsidian. May obsidian. Oy! May obsidian, Oy! Yan! Napakaganda! Trupa! Pati yung kahit picture kong share mo na rin. Yun, si Bon. I-share mo na rin kahit yung iba kong post. Para mas mabilis magkaroon ka ng badge. Para mabawasan ko na yung 11,000 kong terite. Ay, nakangati na akong bawasan yan eh. No? Yo, what's up? Von, thank you sa pag-share. Mas mabilis ka magkakaroon ng badge kahit hindi paano ba to? Kahit yung ibang push, yung mga push, yung kahit yung ibang push ko dyan, magpupush pa ako ng iba't ibang klase, kahit picture or katarantaduhan dyan, na mai-share, para mas mabilis magkaroon ng badge ng top 1 badge. At yun, babawasan ko na rin 11,000,000 T-rite na yan. T-rite na yan. Ang dami na eh. Si 190. Tingnan natin kung kaya natin. Tanggap ko na. Uy, wala nang pag-asa magkatapan ako. Huwag ka mawala ng pag-asa. At napakadami niyang post eh. Ipopost ko yung sa Valorant kong montage pagka na-edit ko. I mean, pag natanggal ko na yung music para maganda, para kahit may kapansanan, maintindihan niya yun, walang sound. Ay,
Putang ganon. Hindi. Sadyang ganon. Aayusin ko lang yung video tapos ipopost ko. Para meron kang ma-share dyan, ba? Kasi, para mabawasan ko na tong aking 11,000. Tinan mo, nasan yun? Makita mo ba dyan? Ayun, kita mo ba? Kita mo ba dyan? Lakas pala ng Ouroboros mo, boss. Abay, siyempre. Si Ouroboros. Yan ang una kong pamilyar noon. Noon yun. Ano yun? Kita mo yan? Gusto ko na yung bawasan pag nagkaroon ka ng top buds. Yung nakalagay dyan dapat. Teka. Saan ba yan? Saan ba yan? Ayan. Yan, diba? May mga post na ganito. Ito. Kagaya niyan. Itong post na to. Yan, pwede mong i-share para, mabilis ka magkaroon ng tapan. Yang duta. Hindi, duta. Basta. Aring reel. Nasi-share ba tong reel? Yan, Pwede yata tong i-share tong reel, pampadagdag din niya ng stats para magkaroon ng top 1 badge. Tapos ito, yan, duta, yan, itong picture, ito, share mo rin yan, kahit walang silbi, i-share mo, kasi, para magka-top 1 badge ka, kahit walang silbi. Yan, ito, real pa, pwede pa to, pwede ding itong i-share ito, yan, meron pa tayo dyan mga pwedeng i-share dyan. Mag-comment ka, mag-react ka dyan kahit hello, hi. Magkakaroon, mabilis-bilis kang mataas na stats yan pag ganyan. Pag active din. Ako naman active din mag-upload lang. Matagal lang mag-edit. Talagang kala mo ito ang napakadaling mag-edit. Hindi. Depende lang pala kung sanay, para ka ng Gineos, yan. Pag ikaw ay isang Gineos, bakit ako narito sa Valorant? Dapat ako narito sa Ninokuning channel, yan. Para may Aqua Scorpios Gaming. Diba? Yan. Meron dyan mga ganyan. Yan, true peeps. Pag may mga ganon, talagang kahit hindi live stream, nasi-share or nalalike or nako-comment, mabilis magkatapan yan. Tips lang yan, tips para mabawasan ko na tong 11,000 ko dyan, kumbaga, maghikayat ka din ng tropa mo na, gusto ko, madami akong mabigyan ng terite. Huwag ka mag-alala, boss. Next live mo share ko sa Pinayinik. Pininitflix, hanip na yan. Nangangalay ang tainga ko. Wala kasing pumtong headset ko sinira ko kasi. Sinira ko kasi sira sadya siya. Ouch! Ay, water pala to. Water. Uy. Sinira ko siya kasi ito malakas, ito mahina. So, bum ko, di ba? Galing. Kalampag, durog antay nga ko. Dungeon deep muna kayo, boss. Balik na lang ako pagkatapos. Sige, kung tayo magka-server, makikihilandi ako na, makiki-attack ako dun Sige. Ang sakit sa tainga, ano ba yan? Sanayan lang to. Ano lang to, parang nagji-gym ba? Parang nagji-gym ba, diba? Jimba. Yung sumasayaw, habang nagbubuhat-buhat ka, Jimba. Jabber na yan, hindi pa pala nag-plus 21 boots mo, boss. Plus 21 na yung boots ko, boy! 21 na yan, boy! Ito ang gamit ko. Ang priority ko kasi pang PvP.
Pang PVP ang aking priority na boots. Ay, oo, tama. Naidark. Itong pampagold, wala to. Okay lang yan na ganyan yan. Kahit nga yan zero eh. Kahit pa yan eh zero. Di ba? 21 na! 21 na! Kaya, don't worry, there is always sugar. Aray, tori-tori. Oy, oy, oy. Magkakrap ako kapag nagkaroon ako ng 5M. Kaso, putik niya. Gusto ko magka 5M eh. Gusto ko magka 5M na gold. Aha. Ano eh, ang dami ko pang garne, oh. Putyang gala. Uy! Fast travel na naman. We begin wilds. We begin wilds. Yan din gamit ko pang farm na boots. Alin? Ito gold? Ito ba ganito? Bounty boots? O yung expert boots? Gusto ko si gold eh. Kaya pang nabs ba? Astig. Bounty hunting. Oh! Tutsang galang hatsi. Alin? Dalawa yung pinakita ko eh. Medyo may pagka-delay. Yung FB kahit zero delay ako. Kahit zero delay. Kahit tingnan ko ay nagdahang. Dito kasi sa may video, wala akong delay. Wala akong delay. Bounty bots. Wala akong delay. Wala naman akong delay eh. Delay. Wala akong... Oh, shit. Video. General. Wala akong delay. Ba't nagdi-delay? Fuck. Oh, wala akong stream delay. Preserve ka to. Walang nga. Delay. Wala akong delay, par. Wala akong delay, par. Delay. Walang nalabas na dito, oh. Arachnes. Pag lumabas dito ang Arachnes, 5 NKT. Hari. Kaya wish me luck. My luck is your luck. My luck is your luck too. My luck is your luck too, okay? Ganyan tayo kalipit eh. Dili. Weh. Sarap sa tainga. Sarap. Grabe. Kita mo to, oh. Oh. Punggal. Punggal na. Gips. Oopsie doops. Oh, ha? Dili. Dili ka. Ayoko muna nung 9. Masyadong bangaw yan. Patalbog-talbog. Ayoko nang natalbog-talbog. Nakakaiyamot siyang natalbog-talbog na fire temple na yan. Fire temple na talbog-talbog. Talbog-talbog. Uy, si Molten may bigay. Bait naman ni Molten. Grabe. Bait ni Molten, oh. Dili. Aba nga naman, hippocampus. Aanhin ko yan. Alis na ako, balik ako. Maya, sige. Enjoy the
enjoy the dungeon. Okay? Uy, hippocampus. Gusto niya ako magka-hippocampus, oh. Makapag ayoko mag-pull sa kana. Sinong pinapa-level ko dito? Sige, isang water at isang Ouroboros. Yan. Boom, panis. Boom, panis. O, bibinta ko to, ha. Bibinta ko to, ha. O, yan. O, diba may 5? Astig! Meron pa ako ditong speed. Speed run. Oh, ha? Oh, yan. Ha? Diamonds na tayo. Yan. Ayan. Aba, wala. Yan. Ano, itong water. Itong water. Okay. Oh, diba? Panis. Panis. Oh, panis. Oh, ha? Meron na. Oh, diba? Bingi. Bingi. Dahil may delay. Ano? Treasure hunting. Kompleto na ba ang source natin dyan? O, kompleto na. So, maghahanap na ako. Wala. Yun! Nahuli mo. Ha. Stage. Next stage. Okay. Hoy! Nako, kailangan ko na rin. Pampadark ng armors. Gustuhin ko man ito para meron akong 5 star. Teka nga. Tingnan ko nga kung madami akong... What? Nice. Tingnan ko nga kung madami akong ganon para mabalance ko kung alin ang pipiliin kung ano. Kung alin sa dalawa ang pipiliin ko. Ayun, may 3 pa pala. Pwede yun toy. Maganda ba ang 5 star ng toy? I mean, decoration. Decoration. 5. Mga 5 star. Ah, ganito na. Mga 5 star. The medallion. Ayan. Maganda may attack kasi para malapit. Para malapit. Iniisip ko kung ano ko eh. Sige, masyurbol sa ano? Masyurbol sa kuwan. Hindi pa pala tapos to. Flame Essence, pangalawa pa lamang. Ay nako, bukas pa talaga. Oh my. Bukas pa talaga. Ano yan? Ba't ganon? Toy or what? Mahirap kasi makakita nun. Ano na lang? Yung ano? Yung sa armor. Sa armor. Ito kasi field boss. Ito ay ano, conquest. Ang dami ko pa kasi. Sige. Start.
Kahuli ko na agad, are. Ay, hindi, are. Fuck! Shit! Shit! Ay! Shit! Nasaan siya? Yo, na doon pala! Upan. 11 na. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala na. Jijimon, Jijimon. Jijimon. 42. O, tingnan, compute nga natin kung matatapos na yan. Awaken 10 na ang aking Earth. Yuhu! Awaken 10 na ang aking Earth. Yuhu! Awaken 10 na ang aking Earth. Awaken 10 na ang aking Earth. Yuhu! O, diba? So, magpa-fire na. 8, 9, dalawa na. So, chill lamang. Chill lamang. Okay? Okay. Nasaan yon? Hindi pa pala ito matatapos. Nakapag ano na ako, ganito. Flame. Dalawa pa lamang. Ano ba yan? Akala ko linggo na. Hindi pa pala. Ay! Sige. Costume, bigyan mo ko ng sking maganda. Huwag yan. Boom! Yeah, Bonel. Ay, Black Smith. What the fucker? What the fucker shit? What the fucker shit? What the fucker shit? Aha, draft. Bigyan mo ko ng magandang. Wag yan, wag yan. Huwag magic yan. Damit dapat. Nako. Nako. Bigyan mo ko ng damit. Ay. Damit. Nako, wala. Sabi ng ayaw ko nitong ano eh. Nitong costume ng ano. Boom! Panis ka! Hype ka! Magic yarn. Ano ba yarn? Fucking yarn. Diba? Tapos na? Shit! Tapos na pala. Oh! Thanks again! Thanks again! Thanks again! Thanks again! Thanks again! Si thanks again. Si thanks again. Ito ay pamihong ewan. Pinakamalakas na sipi. Ilabas. Mukhang magpapalit ako ng costume Wala ka sama. Sama. Kasama.
Kasama ah. Ito ba yung Blacksmith? Blacksmith ito ah. Blacksmith goggles nga. Kasama. Ito muna. Ano yan? Yan. Kasama, boys. Codex daw. O, panis. Blacksmith. Diba? Nakakaloko. O, collection daw. O, panis. May attack. Panis. O, record. Panis. O, achievement. Panis. Oh, ito. Hindi ko alam kung kompleto na to eh. 355 35555. $23 times 6. Hindi eh. Ay hindi, magkakaiba to ng ano. Magkakaiba to ng kuwan. Hindi. 6. Ano yun? Alam ko na. 23 times 6. 10, 14. 14, 18, 24, 24, 24. Ah! Mali. Mali ang computation. Mali. Mali ang computation ko. Mali ang computation ko. Mali. Mali. Tama ba? Hindi times. Hindi siya times. Hindi, ganito na lang. So, 6 times 3, 18. Plus 4 times 5 is 20. Plus 4 times 5 is 20. Plus 4 times 5 is 20. 4 times 6 times 5 is 30. 108. So, hindi pa siya kompleto. 100. Nangangain ang tainga ang headset ko. Nangangain ang tainga. Hindi pa siya kompleto, so hindi ko na muna siya kukunin, okay? As ba ang background ko dyan, mga towel? As lang yan. Yan mo na yan. Naligo ako eh. Diba? Paano kayang maganda? Ay, aray, madami pala ako na rin, ha? Ay, naks naman. Naks naman. Ang gusto ko kasing costume ay, ito, nasang gaya. Masama. Ang gusto kong
gusto kong costume ay pangit na rin. Kita yung singit kita yung koyokot kapangit. Ayoko nang nakikita yung mga ganitong koyokot, yung bakat ng koyokot. Ayoko. Doon ba sa isa? Hindi ba kita ang koyokot dito? Hindi ang koyokot. Hindi haba, hindi kita ang haba. Hindi kita yung shape. Ito na lang. Ang gusto ko rito ay ito kasi yan, dami kasing pwedeng bagayan itong damit na to. Ala. Ito. Pwede rin. Ba't di ako makakuha ng ganito? Ang pangit kasi na rin, may ganito. Dapat di na nilagyan. Labas ang koyokot! Koyokot! Labas ang koyokot. Ayoko na labas ang koyokot. Mangkunat kasi. Kala ko tapos na ngayon. Naka. Walang mailagay dito. Para hindi yung saan sa tainga. Lahat naririnig ko. Lahat naririnig ko dahil hindi na ako naka-headset. Kumbaga, ano na lang to, speaker na lang to sa tainga ko Natapos? Amazing. Bababa ang rank ko dahil hindi ako naglaro ng Martes. Yari ako. Hindi. Bababa. Bababa to. Thanks. Ito kahina. Malakas ang boses ko. Pero mahina yung tunog ng game. Ano yun? Goods naman, 75. Standard. Bakit? Malakas din tong pambihira yan. Pag nilaksan ka, malakas din ang bunganga ko. Nakaano pa ako. Yeah. Aba? Sakit sa tenga. Thanks again. Bukas pa talaga to. Bukas pa talaga yung bukas pa talaga yung
Bukas pa talaga tong si Maris Last Adventure na to. Sarap sa tenga. Bali. Kahit pag nagarne ako, sarap. Presko sa tenga. Ouch. Ay, 1.8. Oh. Dapat damit na lang, hindi uli. Dami pusa naman kasi ako eh. Malas na swerte. Naku, yun lang ang inano. Madami pa. Baka kung madami ng ticket, hindi ko ito titigilan. Hindi ko titigilan tong ano. Itong domain, dungeon na to, border na to. Hanggat hindi ko nakukuha to. Oo. Ayaw ko na, outs. Pang pagising tong headset ko, pampatanggal antok to. Nambabali ang tainga. Nabali ang sanga, la. Malakas pa rin. Mahina na yung akin na eh. Wow, tumambay. Outs. Grabe naman ito. Kasi pa Hindi ko na naririnig ng ayos yung game. Fuck! Facility. Ito na yung last na map. Tatapusin ko lang. Hey. Mamaya magdodota ako. Bukas hapon na lang ulit. Yun ang schedule ko. Siya ay... Okay. Ito yung nakaharap. Ganito ba yan? Ganito ba ito? Alin yung nakadikit dito? Mukhang ito nga. Pero may pandikit So maayos pa tong headset na to kapag may glugan ako. Diba?
Mali pa.
Hindi pala ako makakapag-quest. Buwan pala. Teka lang.
Style na. Hey! Bagong pormahan. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? Hindi na masakit sa ano, sa tainga to. Sigurado to. Oh, 'di ba? Remedyo. Ano to? Ba't ganon? Remedyo. Remedyo is the key. Hey, magrarap ako ngayon. Unang panahon pa ng hapon, mayroong dumapong ibon sa may dahon. Diba? Ayos? Ayos ba ang pormahan natin dyan? Ha? Fuck. Sandaan, joke lang. Ayoko. Diba? Ha? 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 Ba't kasi ganun? Gago. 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 Yan. Gago. Diba? Yan, ganyan. Long hair. Parang may kamukha ko rito sa pormahang ito No? Si Serpes. Hoy, Serpes. May nangalaang. May nangalaang ang ano. Yes, sir. Yan. Narinig. Narinig ko ang katarantaduhan. Wala to Hindi talaga pantay ang ulo ko. Kasi yan. Payantos. Alam niyo kayo yung payantos. Oy, James. Magdi-James. James muna ako, James. Ay. James. Yan. James. Speed. Clubber. Aba.
No. Tayo sa water. Gagger. I'm gonna swing from the chandelier. Every day, every day, every day. I'm gonna swing. I'm gonna swing. Swinging, swinging, swinging. Ano kaya makukuha ko rito? Tambilimor! Yak! Ew! Ew! Dapat yung wala pa ako nalabas para maganda. So, awaken. Awaken ko si Boy. Yehey! Ang galing. Magbebenta ako ng release beans, select all, 1, 2, 3. 100,000. Boom. Bakit ko binenta? Dahil lagi namang nakakakuha nun. Diba? 200 ano na lamang ang laman ng inventory ito. I-release ko naman yung 1, 2. Yan. Boom, may itlog. Meron, isa. Okay, magta-try akong magta-try akong pa-yarn. Baka may pa-yarn ako dito. Yarn. Legendary piece. Si Piece Malo. Tayo sa pinakamataas nating city para mayabang. Joke. Baka magkaka-yarn pero useless naman itong yarn dahil magaganda pa rin yung mga hindi craftable. I mean, yes. Tabi dyan, tabi. Flower beards. Kaya pala ito yung magkatabi. Para goods. Baka may hindi na napupuno. Hindi na napupuno ang Hindi na napupuno ang server kapag may ganito.
nag-secret ng people. Mga nagsialisa na. Pero hindi pa rin mataas ang value. Itlog. Attack boost. No. Okay, Evermore. Balik Evermore na more. Na ulit. Magsisisipa na ulit ako rito. Uy, nagsisimula na naman ng mga bot na try hard. Mga uto-uto. Mga uto-uto yung nagbobot na yan. Malaki ang kikita mo sa Ninoko ni magbot ka. Ayan. Uli-uli ka dyan. Nagkakasaya ka lang ng kurente. Nagkakasaya ka lang ng kurente ko. Ayan. Yun nga player na. Hindi naman nakakita ng malaki. Ikaw pa kayang bot lamang. Nasabihin ikaw mo naman. Wala naman akong ginagawa. Yun na nga eh. Wala akong ginagawa. Kagunggungan mo. Palalakasin mo pa ang karakter mo. Ha? Ang hirap pa. Wala na. Hirap kaya magpalakas. I mean, matagal din. Hindi ako nakakuha ng yarn ngayon. Hindi nga ako nakakuha. Walang yarn for today's video. Today's video, I'm gonna show you how to become a boob. Today's video, I'm gonna show you how to become a boob. Kulang ang description mo ng looking for. Maraming active na kingdom. Ano ba yan? Ang gusto mo yung maraming member? Lumalaban ng kung saan-saan? Iba't ibang klaseng activeness ang pwede. Matatawag natin active ang kingdom kapag mayroong member na active. That's so fucking simple, okay? Bilis naman, uukos agad kung sa fountain. Oh, familiar tamer, oh. Familiar tamer. Makapag-Diyos na kay Alchemy. Eh? Uy! Makapag-crack kaya. Magkan 3 o 270. Dapat maging ano to, bawas. Mabawasan. Dami oh. Ay, di pala to armor. Gagawin kong dart. Wala pala si Alchemy. Wala pala si Alchemy, ha?
Four lang, logi. Ari pala, susi. Susi uli. Yeah. Hey, hey. Hippocampus! Wala, bobo. 3 star lang yan. May 50 dagdag ah.
Maganda mag-crop kaso baka hindi parang lumabas eh. Sige, crop. 550 lang. Hindi. Dapat kasi maging ano to, 70. Minus 30 dapat. Yan dami. $200,000. Ano ang tatanggalin ko? Ayun, are baka. Bababang. Ang laki. Tarararat. Uy, 15 pa. 15. Grabe naman yan. Grabe naman yun, oh. Tarararat. Hindi kasi ako makapag Sige na nga. Hindi kasi ako makapag-awaken. It's a trash. It's a trash. Yun, nag-awaken din na rin. Yes, sir. Wala akong pake. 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 Pumasok si tanga. Wala akong pake. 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 Pumasok. Wala akong pumasok.
Pumasok uli. Pumasok na naman. What the hell? Yehey! Wala ka na wala yung mga dark eh. Okay, let's go. 50 ulit. Swerte! Swerte nga. Swerte, swerte. Ba, ganyan nga. Huwag kayong pumasok para hindi ko agad matapos. Diba? Fire. Ubus na ang ano. Pumasok. Are ay tatanggalin ko na. Dahil ito'y collection muna, collection. Are ay salvage na. Salvage ka sa akin. Oh. So ito na lang. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Lahat po is star. 1, 2, 3, 4, 5. Diba? Aring tatlo, basic and light and dark. Diba? 50 otoy. Ayun, earth uli. Highlight. Earth uli. Hanap na yan. Pang-imprint. Gawin ka na. Oy. Oy. 14% ayaw eh. Bah. Pumasok ulit. Pumasok ulit. Pumasok ulit. Kaso earth. Bing, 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 bing. Yun, fire. Sheesh. At least fire.
50%, so no. Ba, ayaw ah. Ayaw. Matibay. Yun, pumasok si Gago. Ala, pumasok ko si Gago. Pumasok ulit si Gago ulit. Pambihira. La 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 la. Tangina yan. Hanip na yan. Ang badoy. Ayan. Nawalan pa ako ng dark. Enchant. Hanip na yan. Bubu. Bubu. Nawalan pa ako ng dark enchant. Hanip na yan. Napasubra eh. Bobo. 50% lang eh. Bobo. Nawalan pa ako ng dark enchant. Iyak eh. Yun na lang ang glow. Badoy. Wala na akong dark enchant. Nag-try ako ng 2 beses, pero wala. The fuck is this? Saan to? It's good. Nawalan pa ng dark enchant. Hanip na yan.
Di pa 2022 eh. Ano, yan, ito nakakapagpadali ng nakakapagpadali ng account ng F2P 50%. Hindi pumasok. 50% yun eh. Nakakaloko. Pan 180. Madami pa naman yata ako. Green ba yun? Dalawa. Oh, may dalawa pa. At least may dalawa pa ako. Pero hindi ngayon dahil bangaw. Dahil masala. Ano ba to? Pang-print. Bukas pa. Masal. Masal talaga. Masal talaga. Manimam pa. Buksan na yan. Basura. Putang ina. Manimam. Buksan na yan. Nakakadalawa na akong aksaya ng Manimam. Sige, wala din namang lalabas dyan. Binti ka. Wala din namang lalabas dyan. Hype na yan. Patagalaang. Oh, lagi. Oh, box yan. Oh, diba? Walang lalabas dyan. Kaya, ang gala. Oh, my. Oh, ano? Boxy. Wala. Tanga. Question mark pa pala to. Goods. Bano si Jabir, bano. Bano si Jabir, bano. Okay. Higil this. Wala pa yan. Matipid pagka yung equipment lamang ang ikakarap. Matipid. Balik nga uli yung perang yun eh. Tama. Wala. Oh, diba? Balik lang ang pera. Diba? Ang galing. Bano? Nawalan pa ako ng dun.
50%. Dilig ka na, boy. Oh, para naman may magawa kayo. Yan, para may magawa kayo. Para may magawa. Ano ba yun, Jabir? Nabasag ang aking ano? Earth weapon. Kaya, hanip ka. Kasi mas mataas na yung ano ko. Fire na. 13 earth. Oo nga, bumagsak ang aking earth. So, fire na ako bukas. Fire weapon ako bukas sa Lava Valley. Dahil may multi naman din ako. Parang gusto kong lagtagan yun. Diba? rin na. Ay, nasa ko, nabasag yung ano ko. Okay. Ganyan talaga. Potsang gala. May talo, may panalo. Ah.
Nabasagan na nga ako, hindi pa bumalik. What the fuck? Okay, wala nang close. Wala nang close. Again na lang. See you sa Dota. Alright.